ko! Wow! Say! Woo! Wow! Say! Come on! Woo! Mga isa pa! Isa pa! Wow! Galing! Wow! Wow! Single? Yes po. Meron pa tayo dyan na gustong maipares mamaya. Huwag uuwi yung gusto. May single dyan? Kasi, dyan lang yan, dyan lang yan. Woo! Say! Hey! Wow! I love it! There we go! Rock it up! Say! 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 What? Hermie and Val, our Mr. and Mrs. Viado! That's one! Two! Hey! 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 Inang, Nay, ano man ang tawag mo sa kanya? And say it to her mom, Agyang anak, for this wonderful life. Yakapin mo siya ng mahigpit and say maraming salamat po. Palakpakan po ng Winston. Says how beautiful. Saan nagkakilala ang ating newly-wedded couple? Sa Manggolo, bahay kainan! Tama? Bakit alam mo? Ano? Talaga yung energy mo nag-uumapaw. Manggorio, bahay, kainan. Anong situation nun? Lapitan ko nga, ipag-chismisan nga ako dito. Ma'am? Cashier ako that time. Tapos cook ka, sir. O, doon kayo nag-beat sa Manggorio. Sa Manggorio, may... True love! True love! Wow! Two! Ilang taon nang magkasintahan? Si Val at Hermie! Ikaw kung makatulak kayo, yung ano niya, buhay niya dito, nasa alang-alang. Ilang taon silang magkasintahan? 14 years po. Meka 14 years ka na ba? Wala. Ka 2 years? Wala din. Ka 6 months? Wala po. Umaayo, ay malalaman kung totoo, baka dito lang mabulkan. Congratulations! Bring me Senior Citizen ID! Senior Citizen ID! Ay, wait lang! Ay, tanda kayo, malinggoy tani ako. Linggoy tani ako. Hambal ko, Senior Citizen ID. Inggoyon yun mo ni ako. Senior Citizen, pati nawi yun dito eh. Oo, pati mapalit na natin yun. Asi pa yung mamang tigro. Laban! Congratulations, we have a winner. Ang nakakatch ang panalo. Correct, palakpakan natin, Colleen. Pag-aagawan ka ngayon ng dalawang kalalakihan, Colleen. Nakailang girlfriend ka na? Mga almost 5 pa lang. Oy, almost 5, Colleen. Okay. Gusto mo ba ng magaling sumayaw ng lambada? Oo naman. Wah! Akala ko ba ayaw niyang tumayo kanina? Oo naman. Alright. Kung iimbitahin mo si Colleen, kung ipapasyal mo si Colleen, saang lugar mo siya ipapasyal? Siyempre sa magandang lugar. Saang magandang lugar? Sa malamig. Nakumbaan ako sa malamig na lugar. Hi, sir. Ay, ma'am. Membro po namin to, kasama po namin supplier. Marami na tong ipon, Colleen. Halos araw-araw to pumupunta ng kasal. Wala tong problema. Focus lang sa work, focus. Tingnan mo nga si Colleen, sir. Okay. Nahihina ako, friend. Char na. Okay. Kanina, sir, nakita mo sumayaw si Colleen kanina? Hindi. Oo. Anong naging reaction mo? Parang ikaw yung gumano, no? Parang ikaw ba yun? Ikaw ba yun? Okay. Pero sa totoo lang, real talk, maganda ba si Colleen? Pasok. Yes po. Ano? Yes po. Nakikita mo ba na si Colleen in the future ay nakasuot ng puting trahe? Katulad ng mga sinushoot natin. Nai-imagine mo ba si Colleen?
Next 18 ka na po. Next 18 ka na po. Ilang taon? Uy, girl! Girl! Ayan, pagpunta na yung girl. Nag-18 ka na po. Tubagi siya. Tubagi. Pila daw imong edad, Colleen? 25. Pwede na po. Pwede na po. Okay. Ikaw. Eto, ikaw. Ilang taon ka na? 52 po. Okay, ito ha. Question. Total, photos talaga. Bira lang na si Andrew. Bahala na si Andrew. Di ha, si Andrew. Okay, Andrew. Sa mga bagay sa loob ng bag mo, nadala mo araw-araw sa trabaho, kung magiging bagay si Colleen, saan siya doon? Okay. Ano ang sagot mo? Sa mga bagay na dun sa bag ko is may handle kasi ko din. Siguro SSD. SSD or? Yan yung? Hard drive. Colleen, ikaw daw yung hard drive sa bag niya. Okay, nganong hard... Okay, explain muna natin. Ano ba yung purpose ng hard drive? Lalagyan. Doon po nilalagay namin yung mga raw na files din. Mga memories po ng mga ibang client. Okay, ngayon ang tanong ko, bakit hard drive si Colleen? Dahil gusto mo? Tabi kayo ulog, babe? Pwede, mas matangkad siya. Okay, saling mo. Colleen. Ay, ikaw na, bahala. Go, go. Napaka-importante mo. Kumbaga kung may ilalagay na kita sa bag, araw-araw kita nalaman. Andrew! Saan na yung dadalhin ka sa kapatagan? Nauna na sa kapatagan! Sasama ka ba sa kapatagan o papasok ka sa bag ni Prince? Ano mas gusto mo? Sasama sa kapatagan o papasok ka sa bag? Bag na. Ay, ano? Narinig niya! Okay, ladies and gentlemen, gusto po pumasok ni Colleen sa bag ni Prince! Okay. Okay. Team, dalhin ang bag dito.